Gagawa tayo ng kimchi. Filipino style kimchi. Ito. Hugasan ko na siya. Naano ko siya ng rock salt. After 30 minutes, pinatulo ko na. Nahugasan ko na yan. Okay na siya. Pwede na siya. Ito naman labanos. Pipino. Haluan ko siya ng pipino. Wala lang. Gusto ko lang. Carrots. Onion white. Garlic. Ginger. Daong sibuyas. Flour. Patis. And honey. Korean chili powder. Kung wala kayong chili powder na Korean, pwede naman yung dito lang sa atin sa Pilipinas na chili powder. Ngayon, magsisimula na tayo. One cup of water. Lagyan natin ng flour powder. Tanawin muna natin siya. Haluin. Sa nakalo ng husto, pwede na natin siya luto. Habang nakasalang siya, pwede lang halo ng halo. Hanggang maging taste na siya. Ang apoy. Bilis na siya, bilis. So, palalamigin muna natin siya. Yan na siya. Ganyan natin siya ng gandang pwesto. Ngayon, pwede na natin siya timplahin. Ay, maya pa pala. Mainit pa siya eh. Puno na siya.
Gaduhin muna natin na lumamig na siya bago natin siya lagyan ng mga ingredients niya. Medyo mainit pa. Ito siya ako. Saglit na lang. Malapit na lumamig. Lamig na siya. Bilis. Ngayon, lagyan natin ng bawang, garlic, luya, ginger, sibuyas na puti, Korean chili powder. Yung nasa sa inyo, tatansahin mo lang. Yan. 2, 3, 4. Gusto ko kasi mapula na siya. Parang mas masarap kainin. Haluin natin siya ng halong-halo. Onion leaves, ilalagay na natin. Carrots. Lagyan naman natin na isabay na rin yung labanos. Ito, labanos. Para pwede naman haluin natin ng kamay para mas halong-halo siya. Ngayon, pipino. Gusto ko lang kasi lagyan ng pipino kaya lalagyan ko siya ng pipino. Natry ko na kasi ito, ang sarap niya, mas nagustuhan ko. Kaya sinamahan ko na rin ng pipino cube para mas masarap siya para sa akin. Tapos, ito na, hindi pa pala. Bago pechay, Chinese cabbage. Haluin natin yung gusto.
Timplahan na natin siya. Lagyan natin siya ng patis. 3 kutsara lang pwede na. Yeah, kulang pa. Okay na konti-konti. Kalahati. Tapos nakalas honey. 1 kutsarang honey lang kasi ayoko nang masyadong matamis. Gusto ko yung sakto lang. Mas gusto ko yung mas nalalasahan ko yung alat kaysa sa tamis. Yan, 1 teaspoon lang na honey. Masarap na siya. Yan ang aking kimchi. Yan, kasi halo siya. Ayan. Lagay ko na siya dito. Ang kimchi, pag tumatagal, lalo na kung abutin siya ng 3 days, sarap na siya. Kinabukasan nga lang, masarap na eh. Lalo na 2 to 3 days, mas masarap na siya. Dami nagawa. Kaya din to, abutin din to ng 1 week or 5 days.
bago siya maubos. Mga 5 days talaga ito. Ano siya? Yan ang aking kimchi. Tapos na siya. Marami siya, oh. Isang garapo na malaki. Plus ito pa. Dami niya. Ngayon, medyo after 10 minutes, pwede na siguro lalagay ko. Saka ko na siya ilalagay sa rep.